kami sa Mount Kuta. Yaon na kami dito sa Mount Kuta. Trail. Oh, ito na yun. Hindi ako conscious na. Saan mo daw? Yan na, oh. Yan na, oh. Yo, pikaran ako din ni ano, ni akong friend ko. Rot, oh, nagparaikot na lang. Nagparaikot na lang ako, Rot. Nag-sign ka mo. Ay, wala na. Diyan na, oh. Dumang kita ulit, ha? Alright.